today's content, ating ire-restore ang ating lumang helmet kasi sayang naman kung itatapon na natin na pwede pa namang magamit. So dito sa ating restoration project ay bumili ako ng samurai spray paint na siyang ating gagamitin mamaya na pang-restore sa ating helmet. So this is color white and this is worth 280 pesos. Well, sa pag-apply naman ng ating paint, meron naman ditong instruction na pwede nyong basahin if in case first time nyo pang mag-try or mag-DIY na gamit itong spray paint. Two, three, go. So, dito sa ating restoration, 1, 2,